Yang kay palibon malan wa na rakso kon pon peyu wa ki sanan kan na lang konan kan ko wa choro rang sa bulmachen kopna koryam kopna speaker and legislature sound ko bung lapalat labalabakan nan penyensya momot sa government to chon pon peyu sak pachawan ko kuran korasong nan sa kulmachay rongan. Ngayon sa Nicolas maban pachuan kalale ko kurakan hautaban sa kulmachay rongan. O yet haralaban sa kulmachay rongan kayo. Poster takilan ang school kanan Pompey karyaw men kapasa mapitakan sila sinan kabinsalet so mga COVID saktuaw kasilo. Pwaitan kamatong kanang kawabaran ng Liberation Day kamoy mauriya katriyay sa kayo o katayo sa kalmachay ran masalangan Pompey. Kayo ang sa kalmachay rong pansang kolonya wing Pompey, kanian rong na sa kalmachay region Pompey. Kachawana na tiyari rong makasaleta may Micronesian Red Cross Society, MRCS kachawanewang kanian Pompey State Department to Social Affairs o Department in Education o Palkawitan Panyan UNICEF ang nisawasan poster kakilalkoy metan pachota ni Baral School kan kuyang kaknyang sawas o tara sa palmachay sarikan sang kapalan kabinsalet sa mga COVID saktuaw meranwat niyang kapalaw o pilpan sawas sa sarikan ang tarumasan kabinsalet sa mga sawasan poster tagulan bukaj kajawan nene ang school karasan Pompey. Tame kajan poster tagulan bukaj amyaman sa karas uyapan kapakabawasi uyapan tatang kapilo men karasan tarang kanay sa karas Water, kacawanang men cekan enyang tatangki. Amutuk saw menyang aku pacanan pil, toothbrush, phone, opo. Karyawan sa palmachay rongan ranwat yay, pwede makan kacawan na palito kan sila kabinsalet sa mga COVID saktuang men kacawan sa karagway tokan. May ray na namasakan, makakerniyang kach kita kacawan. Tokan sila kabinsalet sa mga COVID saktuaw, sang samparay sa kwalubachota ang pinpachawan sansan. May rain liyakan melsenyan sa tukak niyang kochke. Te bachawan ale uniyan sila watch. Tokan sila kabinsalet sa mga COVID saktuaw, bachota public health palpanyan mon uniyan Pompey ni dispensaryan kolonya. Kalian public health kun pachawan rejitak lakwal uniyan sang leklak limang ni sauchuk, sang niyot len niyalam, Karas naman niyang coach kita bajawan to kan silasin and kabinsalet sa mga COVID saktuaw panananaw ti tatarapamuan to kapan pachota. To kan silasin kabinsalet sa mga COVID saktuaw wat kenuyawon ito o ang bajawan sansan maranwat kajay sa palman ko uniyan silasin riyaw materna vaccine o chansa ng chansa. Ang materna vaccine kan pachota pakriyaw na nirairan Rano yay sa kwanunan punga o chansan and chansan kan pachota pakayucha. Sang nikawitan talyan US Central for Disease Control, uniyan sila kabinsalet sa mga COVID saktuaw, so chakatar o palparara, Pachpachan percent-wise sa tayo point share. Na-report na kung pachota sa Panyan Pompey State Vaccine Administration. Kasaleta, Manileta niya ako kriyay sa silur, yakat kriyay sa kayo. Irayla naman sa Pompey kan, makachkiyat na pachawaner. Tokan sila kabinsalet sa mga COVID saktuaw. Irayla kan, makachkiyat na pachawaner. Tokan sila Moderna kanyang untuk primary dose ray na ramas nen kut tuwa kwalman may pachpachan percent may saksilo. Karyawan tokte second dose ray na ramas walikot limag kupakliman may pachpacho ni percent pa isa kayo o irailakan makachkiyar kapachangan na tokan sila and chansan o Moderna iray na ramas nen kut Lima ko walyakan siliman may pachpachan percent may sakwano. Ranwat Pompey katin sa kulman ko uniyan Moderna. Bakit isubuki saktuwa o uniyan chansan wala po ko na isakriyaw. Kasuluan sa kulman chayron ranwat yay paitan kamatom. Ang kawapan Liberation Day tamoy riyakat sa kayo. Paitan kamatom ka ng me pachawan niya uniya ko sa isakwalo na niya ko sa isak silur yakat
sakyo, mechang kamatangan basketball. Kamatangan pelopol o kamatangan yakyo poy laut ang ololi pacawan sakla o poy takan bilban pacawan sansanang way. Ay saw yung beban. Poy tabukach pan nalato ni sakol na chayret yon tonte. Ang kamatangan basketball ang ololi niya ko sa isang walo. Kamatangan noon nanpungan pagmamarang yo sa puwabog mo poy tatangkan ya isisak riyaw ni limay sakayo kamatang nampungan. Sakos o pangilap sakos na poy ta. Tangkan isisak tayo ni wana isak tayo. Niya ko sa isak tuwa kamatangan basketball nanpungan liyakan. Liyan kaji uwang liyan sa puwabog. Liyan kaji mo poy ta. Tangkan silisak isu ni silisak riyaw. Upanan pungan liyan sakos o liyan katunga. Liyan katunga na po'y tatangkan ni sisak ni silisak riyaw. Niya ko sriya isa kamatangan basketball ang railolakan. Nan pungan makul o kichi. Kichi na po'y tatangkan mo ni isak silo ni may sakayo. Nan pungan na chokolon yan, nach na po'y ta. Tangkan niya isisak wano nilimay sak tayo. Niya ko siya isak silo kamatangan basketball ang railolakan. Nachuwang matalanim. Nach na baita. Tangkan nilimay sakayo ni tayo sakayo. Upanan pungan mo kinowu. Ume baita. Tangkan wali sakayo ni silisak silo. Kaya saklaan sa kulma chayron ranwat chayron masalangan tote. Alangal tan patpacho ni pizza 0.8. Kula isak minit silisak isu ni maisang. Ulan tan patpacho ni pizza 0.10. Kula tayo minit silisak riyaw mo rin sa was. O malangal tan patpacho ni pizza 0.3. Kula isak minit isak limaw ni sauti. Ranwa chang tan patpacho nan pungan tali masa o balyabang ni nat isak. Iloklikin tayo na tan patpacho ni pizza tayo tan kachipin. Ni sauti lan ni sauti kaniya pang ang tan patpacho nan pungan tali masa o balyabang ni nat limaw lele isak. Iloklikin tayo na tan patpacho ni pizza yaw lele silu pan tabakun o pan kap niya kachaw o pan niya milan na isakon. Nialam lernan kau na pan patpacho nan pungan tali ay o palimasa ni nat limaw lele isak limaw. Iloklikin tayo na pan patpacho ni pizza lulan tayo pan tabakan yang akmarmarakan kachaw. Walang ranaya patpacho ni tegeri wali isak tuwaw walang ranwaj. Patpacho ni tegeri isak limaw. Ron pay pan sang kachpin kulak 1 minutes isak walo. Ni sauti ko pan prong sa long kachpin. Kulak 1 minutes isak taunin man sa manlakaw. Ngayon ko yung machakan. Autapan sa kulmachay mga ranwaj. Kalanganin kubran karas o kasaleya.